vlog and welcome back to my channel. So, sa mahimos nyo auntie karon, magmukbang ang inyong auntie o black noodles. Ayan. Na ako'y black noodles, saka yung sausage. Ayan. Ito yung tteokbokki. Actually, mga langga, yung cheese tumigas na. Gahig na siya, pati yung noodles. Kanina ko pa to niluto. Nag-set up lang ako ng camera. Ang yari, besh. Ayan. Tumigas tuloy yung noodles. Oh my God. So, ayan yung black noodles na. Korean noodles, mga langga. So, may gatas ako. Ayan. May ano din, yogurt ako. So, ayan yung tteokbokki. Tteokbokki. Cheese na samyang. Yan, nilagyan ko pa siya ng cheese. Nag-add ako ng cheese. Kain tayo mga langga. Oh my God. Super init. So close up ko yung camera. Dili ko sure kung mahurot ba na ako nino. Actually, mga langga, lamig man siya. Kaso lang, na kulangan siya sa tubig pagluto. Kailangan na siya ibilin na, gamay na tubig para dili siya ingon na dry ang iyahang noodles. First time na ako magmukbang. Oh, kuy. Talsik. Tteokbokki. Tteokbokki rice cake. Oh. Idaghan ako sa tubig kanina kang ano. Pertig na siya kahalang langga. Mabitang nag-andam ko gatas diri ah. Ito yung sausage na dugo ng baboy ata. Hindi na siya mainit. Sausaw ko sa cheese. Medyo matigas na. Dako ang kaon ni Behana, oy. Sarap. Lami sa halang. Mahurot kaya na ako ni. Hindi ko alam. Bahala na si Batman. Mafilan akong kahalang mga langga. Sausage na with cheese. Paano ko siya ketchup? Oh my God. Bakit crunchy yung tunong? Sarap. Wala na, nadurog na yung cheese. Ang cheese, oh. Ginamit ko pa yung pang-vlog ngayon yung cellphone kasi nga gumamit ako ng microphone para nindot ato ang mukbang.
Sa akong kamera mga langga, dahil yung iyahang saksakanan sa microphone. Maong cellphone akong gigamit karon. Tamang-tama gyud, wala jud ko na mahaw, hindi ako nag-breakfast. Lunch na to lunch tsaka breakfast. Sinadya ko to. Kanina mga langga, nag-vlog din ako kanina. So, na-bored ako kasi nga maulan. So, napaisip ang auntie nyo na siguro magmukbang na lang ako. Dako aglamon, oh my god. Ano siya lagpad na sausage. Oh my god, don't try this at home. Hindi to healthy. Nag-diet ko Pero okay lang kasi di may yung kay kung nagkakaon everyday og ka ng mga noodles, mga langga. Siguro sa kasimana katulo lang kung mukaon og noodles, ana lang. Kung dili tungod sa ako ang bana. Busog na ko langga. Oh my god. Oh my god. Ano ko lang. Katas. Ay. Walang baso, besh. May baso lang ga. Di na ako makatindog kay ang mic. And then, gusto na ko tuloy-tuloy na ako ang mukbang. Nabusog na ko. Nakainom ko gatas. Hindi na ako na siya mahulot mga langka. Pasensya na. May lang kalaban. Comment down below mga langga kung gusto ninyo magmukbang ko sa sunod or usay gusto ninyo na ipamukbang sa ko mga Korean food or basta. Pag kumain mo, inom dyan cookie. Hindi na ako manihapon. Ay ko, kung nga nakaayo, besh. Oh my god. Sarap. Oh my god. Oh my god. Sa tinuod lang, busog na joke ko. Try this. Masarap. Masarap.
Meron yung ano eh. Kanang nakoy ginatanaw na Korean na babae na grabe siya makamukbang mga langga. Grabe. Halos mahurot yun iyang kinaon, mga sanggipsal, mga unsapadiha, mga crabs, mga lobster, mga beef na sanggip. Ay, grabe siya. Kani mga langga, gamaran ni sa iyaha mga langga, I'm sure. Oh, pebula. Okay. Hindi ko ata maubos to. OMG. Naantok na ako mga langga. Siguro kung andito si Habi, hindi ako makakamukbang ng ganito mga langga. Magagalit yun. Kasi nga, nagwe-waste lang ako ng pagkain. Oh my God. I'm sorry. I'm sorry, Lord. Last na to. Last na tong noodles. Hindi ko na kaya mga langga. Di na kaya yung ante mga langga. Busog na kaayo ko. Oh my God. Excuse me. Okay, last na to mga langga. Busog na jug ko. Di na makayan ng auntie nyo. Ano ba itong tanong ako sa YouTube, no? Ako, kaya mag-mukbang na sila. Lamig ay sila tanawon ay. Ako siguro bigli kay ko tanawon, no? Siguro ba, istoryanin nila ba na lang. Kaya nang bayanan ng mukbang, may bigli makatanawon. Palimot mo ako mga langka. Igang yun siya, bisag gaulan no, igang. Ayun siya. Parehas na itong samyang na spicy noodles. Hindi na kaya langga. Pwede na kaning yogurt nila. Sa Pinas, pati ka mahal sa yogurt mga langga, di ba? Pero dito super mura lang. So, mainom ko ito kabuok. Para okay ka ba dyan? Ayoko na. Sorry, Lord. Parang hindi ata ako bagay magmukbang. Pero mas bet kong magmukbang mga langga siguro. Chicken, mapapadami kain ko noon. Chicken, or mga gulay-gulay, or ibang ko lang sa sanggis. Siguro kung beef, ganun. Ay, goyay. Cheers! And two. Diba sa Pinas, ug masobra ang kag-inom og yogurt, mag-igit man jud ka, pero diri okay lang mga langga. Ano, ang kaning lima kabok noon ani, gina maglakaw-lakaw, magbutangan ani lag istrono, maglakaw-lakaw, magsuyop-suyop. Okay ra na sila mga langga. Pwede na siya sa mga bata, mga langga. Hindi lang pang pamilya, pang sport pa. Diba? So,
ayan na nga, hindi ko nga naubos. Ayan pa yung tira mga langga. Super dami pa. Tapos, ayan yung tteokbokki. Ayan yung sausage. Hindi na ko kaya kaunon, mga langga. Anyway, thank you for watching sa ako ang mukbang. So, next time mga langga, kung gusto ninyo magmukbang ko o another food na Korean food, just comment down below mga langga o unsa na food. I-research lang ninyo na mga Korean food. And then, okay, yan nga. Nagbalak nga ako next time mga langga, siguro mga chicken nuggets sa McDonald's. Bet ko yun. Okay, mga langga, 잘먹었습니다. And thank you for watching, mga langga. Don't forget to subscribe my channel. Babu!